Magandang araw na naman sa lahat ng ating mga kaadis. Ang video natin ngayon ay tungkol sa kung paano ba i-germinate yung mga seeds. Pero bago ang lahat, kung sino pang hindi nakasubscribe, please subscribe naman kayo. Pakipress na din yung notification bell. So ito ang ating mga kailangan, mga kaadis. Isang empty container. Ito naman ang ating mga seeds. Ayan. Mix ito, ubisom and anaconda seeds. Mas maganda yung anaconda, mga kaadis, kasi mas malaki yung caudex nila kumpara sa ubisom at mas mataas ang percentage ng mabubuhay sila. Kakaharvest ko lang ito, mga kaadis, kaya yan, meron pang ano, parang balahibo ng adenium. At saka kailangan natin ng tissue. Diyan natin ilalagay at babasahin natin ang tubig. Nakalimutan ko ang tubig, mga kaadis. Kukuha lang ko ng tubig mamaya pag na-arrange na natin yung mga seeds natin. Mas maganda naka-arrange para hindi buhol-buhol yung mga ugat in case natutubo na sila. Ang gamit kong container, mga kaadis, is parang 4 inches ang lalim. Ayan. Kahit anong container, pwede basta may takip. Okay, ready na ang ating bed ng ating adenium seeds. So, i-arrange na natin sila, mga kaadis, para naman hindi magkabuhol-buhol yung mga ugat nila. Kung maramihan naman yung ipa-germinate nyo, pwede nyo naman ilagay lahat diretso, hindi na i-arrange, basta hindi lang magkadikit-dikit. Hindi talaga maiwasan na may magkadikit, mga kaadis, pero maganda din, maganda pa rin yung hindi sila nagkadikit para hindi kayo mahihirapan pag mag-transplant kayo. Ayan. Forward, mga kaadis. Okay. Ready na, mga kaadis. Ayan. Hindi masyado na-arrange, pero importante, hindi nakatanday o nakadikit or nasa ilalim yung isang seeds ng isang seeds din. Takpan na natin ng newspaper, mga kaadis. Ay, hindi pala newspaper, tissue pala, sorry. Sanay kasi tayo sa pagbalot ng mga adenium pang sheep. Okay, ayan. Next natin gagawin, dito na tayo kukuha ng tubig. Okay. Ito, may tubig na tayo. Tubig na walang chlorine ito, mga kaadis. Galing ito sa flowing water natin. Huwag kayo gumamit ng may chlorine. In case wala kayong magagamit na walang chlorine, yung may chlorine, ipa-stock nyo lang mga 48 to 72 hours, mawawala na yung chlorine niya. Ayan. Pwede kayo gumamit ng sprayer. Ito sa akin, buhos agad, mga kaadis, walang problema. Pareho lang. Sprayer, bibili ka pa. Or kung yung may mga lumang perfume kayo, pwede nyo yung gamitin. Ayan. Be sure lang na mabasa lahat, mga kaadis. May excess water ito kasi binuhos nga natin. Ayan, basahin muna natin lahat, mga kaadis. At yung excess water, ayan, i-drain lang po natin. Okay. Ayan, basa na sila lahat. So,
Ito naman ang takip natin mga kadis. Ipatong nyo lang, huwag nyo i-close talaga. Okay na yan, nakapatong lang. Magproproduce na yan ng moisture sa loob. Parang tao lang din yan pag nasa masikip na lugar, parang nasusuffocate. Ganon din sila. Pag nasusuffocate or namu-moisture yung close yung area nila mga kadis is nati-trigger, kaya lumalamas yung ugat nila. Yan, ipatong lang natin mga kadis. So, natin isirad. Tapos, lagay lang natin sa lilim. Ganun lang kasimple mga kadis. Sa next video natin, ililipat or i-transplant naman natin ito mga kadis. Yan, after 2 days. Yan, 2 days. Para lalabas na talaga ang ugat. Salamat mga kadis. Subscribe lang kayo sa channel natin para ma-notify kayo kung mailabas na natin yung bagong video ang pag-transplant. So, ingat po kayong lahat. God bless us all.